Lord, matutulog na sana ako. Diyos, paano ka makakatulog dito sa ganitong hibik? Napakaingay. Grabe. Hindi ko makakatulog na ganitong posisyon. Naginip siguro ito kaya. Ah, okay. Guys, binila na naman ako ni Malcolm ng water, coke, Lipton, ano ba to? Nagluto na ako ng food at saka itong white wine. So, ito, tapos ko na yung food ni Leo. Ato, ewan ko, basta yan na yan. Magluluto ako. So guys, I'll take this out now. Meron pang rest ng mga Shopee. So guys, ito yung second shop niya. Bumili siya ng Doritos for James. Yung ano niya, Maltesers niya for April Easter. For tomorrow sa school niya. Self-raising flour. Ano ba tawag ito? Candy. Oyster sauce, tsaka red wine. So, ayan. Ronald kebab. Masarap to siya sa pita bread. Yan. Nakita niyo yan, yung picture na yan. Pita bread yan with red onions, cabbage. Lettuce, tomatoes, sour cream. Sarap. Hot sauce. Ayan ang binili ni Malcolm. So, anyway. Ano na yung gear ni Malcolm. Yung sa akin yung kebab. At yung fishball. Tikman nyo. Crispy. Ayan. Ewan ko kung kainin ko pa yan. Nakakatakot. Ito. Pinatain nyo ko. Nakakalala na sa plate sa ano. Huwag naman ako. Gusto ko yung dry talaga. Yun lang. Lettuce lang. You sleep now in your bed. Tomorrow we will walk and we will wash you tomorrow again. We will have a haircut, okay? Good boy.